Binigyang parangal naman po sa nakalipas na 4Ps Summit sa San Nicolas ang mga natatanging benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps. Kinilala ang aktibidad ang board passers, exemplary child beneficiaries, huwarang pamilya, parent leaders at barangay na may pinakamahuhusay na garden at ilalim ng nasabing programa. Layunin ng summit na napalawakin pa ang kaalaman ng mga benepisyaryo tungkol sa kanilang mga benepisyo at responsibilidad sa ilalim ng programa. Nagbigay rin ng impormasyon at serbisyo ang iba't ibang mga partner offices at ahensya upang mas mailapit sa mga pamilya ang mga oportunidad sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan. Ang 4Ps Summit ay bahagi ng patuloy na pagsuporta sa mga pamilyang benepisyaryo upang makamit ang mga maayos at mas matatag na kinabukasan hanggang sa kakayahan o kakayanin na nilang hindi dumepende sa nasabing programa. IFM News. IFM News. IFM.